Ngayon naman guys, mag-unboxing tayo ng mga galing sa eBay, shipping cards. Narating lang. Box. Tignan natin kung anong mga laman nito. Hindi ko na kasi matandaan yung ibang binili ko. Okay. Aha. Dami oh. More. Then, isang box pa tayo na malaki. At isang malaking kahon sa loob. Ah. Ito yung comsi ko. Hindi, tingin ko ito yung sapatos ko. Tingin ko ito yung sapatos ko eh. Yung return ko. Yung return eh. Mamaya na yan. Cards, unboxing muna tayo. Cards. Hindi ko alam kung alin dito yung galing Comsi. Okay. Okay. Ito na. Ito na. Ito natin sa isa. Yung binuksan ko kanina. Nawala ah. Ayan. Para tayong naghahalo sa ruleta ng kapalaran. Okay. Ito. Isa. Madami. Ano ba yun? Ito. Yan. Ito. Unang-una. LeBron James Mosaic Graded 9. Natin ito dyan. Next. Totoo ba yun dito? Mas mataas daw ang value ng BGS compared sa... Yes. So, ito ay tatlong card yan. Kobe Bryant Producers, Jordan Hardcourt Heroics, and Yeah. LeBron Kobe Tribute. Tribute daw. Isang seller lang yun. Now, isa pa lang, hindi ko alam kung ano ito. Let's see. What is this? Uy! Akin din pala to. J-Will White Chocolate Opulence. Jason Williams. Ano kaya ito? Mamaya na yung mga anong dating niya. Ito, ano ito? Ito madami. Ito hindi ko matandaan. Siya at okay, sweater, Nico Mannion sweater with sweater lang with LeBron vanity plates. Guys, galing lahat sa eBay to. Mga panalo ko sa eBay. Puro LeBron. Kaya lang, nagdikit na yung sleeves ha. Dikit lang yung sleeves, pero okay lang. Mamaya ayos natin yan. Yan. At ito ang ito kasi dahan-dahan ko lang to binibili. Ang hirap din kasi manalo nito. Ang mahal. Yung bang exquisite na shadow box na una halos. Yung sobrang kakapal ng cards. Kita ko lang siya. Okay.
shadow box. Kapal yan. Legend. This is Casey Russell. Natin. Do not bend down. Ito. Saan galing to? Bahala na kung kanino galing yan. Nakikita ko naman yan sa file. Oops! My favorite set, Glen Rice Galaxy Autograph. Okay. Ito rin, isa sa mga sineset ko. Manufactured patch yan, pero napakahirap kumuha nito. Will Chamberlain pa, oh. Deads na, deads. Oh, ito yung mga legends. Okay. Puro auto po, no? Si Ganda. Nate Thurmond, ganda ng auto, blue na blue pa, oh. And si Bob Lanier, ganda ng auto nila, oh. Blue na blue. Marami na naman kung aayusin ito bukas. Skybox. Mag-open ka naman. Ito dito. Parang hindi siya cards. Yun naman isa, yung tinan mo, baka kasi ano mo yung cartridge mo, sugatan. Sino kaya ito? Matanda. Shit. Tingnan natin kung who is this. Yun, akin ulit. James Worthy na Obsidian Onyx. Paborito ko yan, eh. Yung card na yan. Okay. Natin na yan. Oh, akin din to. James Wade. Oh. Ito yung chase card ko. James Worthy. SP Game News Hardwood. Wood Impressions pala. Sorry. Sa mga... Wala na to. Okay. Sige. Open ka na iba. Ito. Comsi dito. Isa lang. Akin yan. Akin. Panalo ko yan. Pomsi. Well, isa rin to sa mga favorite ko. Nakita mo naman ang patch niya ng Manu Ginobili. Leaf numbered 5/5. And Tony Parker 3 of 12. Naku, mutok-mutok na patch. Para sa mga nagsa-start, kung mga may balak mag-start dito ng mag-collect ng cards, advisable ba na bumili sa eBay? Advisable naman kasi wala man lang hard case to. Hindi Die cut po. Hindi na nilagyan ng top loader. Ba't hindi na damage? Ay, hindi. Ito naman siya dito. Cardboard. Lagyan naman siya dito. Ito. Wala, no? Pero hindi man lang nilagay sa ano. Hindi man lang, akin ito. Hindi man lang nilagay sa ano to? Top loader.
Talaga to si Comsi minsan, no? Packaging din eh. Palpak eh. Buti hindi na damage. Sa eBay kasi, masyadong malaki ang coverage eh, international. So, yung mga ibang cards na hindi mo makikita sa market, sa labas, sa mga ibang collectors, dyan, pwede mong makita. Dyan ka makakabili. Nang mas mura po na price. Depende, bidding kasi yan eh. Depende kung mabili mo ng mura, makapag-abang ka. Buksan mo. Sa akin yata yan, Petrovich. Pero meron pa rin dyan siguro. Hindi ko alam kung sino niya sa iyo. Ayan, sa iyo yata yan. Yung tie-dye. Sino ba yan? WCS? X-Factor. Si DeAndre po, Jordan. Sa iyo yata yan. Sa akin yung mga base. Ayan, sa iyo. Ito yung DeAndre Jordan. Tie-dye na jersey card. Tingnan nyo yung number sa likod. 1 of 21. Unang-una. Oops, ito na. Okay. Aking mga Lebron na dumating. Jajan! Yung Lebron. Pero ganun pa man, hindi rin man lang individual plastic na maayos. Kaya talaga ito mga to, nagtipid pa. Another one, Lebron na green. Medyo malaki-laki ang nagastos ko dito sa isang seller na to Lebron again. Pero may libre namang screw case. And panalo ko ba talaga to? Baka free. Hindi ko matandaan na binid ko itong mga to Baka free ito. Kasama sa isang lot. Hindi ko matandaan. Sa'yo yan, ano? Pati mo na yan. Yan pa lang yung naalala kong sigurado. The rest mamaya. 20. Yeah. Sige, open ka pa. Mag-enjoy ka mag-open dyan. Hindi man tayo nanalo dun sa mga box break, sa mga boxes. Sana manalo tayo dito. Uy, dito mo ba kinuha yan? No, po dyan. Nahanap ko pa. Open na pala. Doon. Well, since I'm a San Miguel fan, Chris McCullough, import nila na champion. And this is a Magic Johnson feather. Graded. Woo! Yan. Akin yan. Okay, sorry. I got the graded silver Kobe Bryant, silver prism, and tops. That's graded. Yan pala yan. Isa lang? Oh, Ha? check mo. Isa lang naman? Isa lang. Isa lang. Ganun. Parang wala naman yata akong binilhan ito. Isang piraso lang naman. Friday. Jeff King ko. Balik mo muna yan dyan. Ito, Horace Grant. Autograph. Sige. No, ba? Ito mo. Sige. Kaya, matandaan na bilhin ako isang piraso naloko ako na. Kobe. Ito na.
Kobe widescreen silver. Ganda ng bubble wrap envelope nila, gold. Gold. Mhm. Oh, aking team yan. Kemp, Sean Kemp. Sure, okay. Pero isa lang? Siya lang din po. Bakit? Sean Kemp na. Alam ko na yan. Oo, akin na. Hindi, ano to. Naiwan to nung last time. Iwan. Pero, pinadala sa akin, yung naiwan. Kaya lang, hindi man lang tin-uploader. Bahala na si Batman. Naka-uploader pero manipis. Manipis. Sige, lagyan natin yan dyan. Isa-search ko pa ito. Asan na yung kanina? Ito na. Tabi mo din muna sa'yo. Ito na. Okay. Allen Crab. Ito, mga ano lang yan. Simple ano lang. Reggie Bullock. Eric Gordon na green. And Eric Gordon na Premier Stitchings. O Eric Gordon parang ano yata ito lot. Lang si Ano ulit yun? White chocolate siya. siya si pakita mo. Camera. Jason Williams, oh. Die cut din. Luminance. Luminance. Ganda rin. Luminance, si Dominator, Chuba Chubo. Churba. Okay. Mas ka pa. Tagal buksan ito ng karton. Ibis na naman. Ano? Ay, ito mo. Meron dito. Ito yung mga nagkakakongsi yan. Teka lang. Halo. Kasi hindi ko makita nasaan yung kongsi. Bakit wala eh? Tinan mo nga doon sa yung mga kapal. Yung kongsi ang nakasulat. Alam ko may isang kongsi dyan. Kaya lang wala ka na yata doon sa kongsi. Last time yung sa'yo eh. Oops, ito na. Nikola Jokic na collection ko din. Chocolate. Wala na to. Parang shipping cart yata. Ang yata ito galing. Kaya galing po ang ship. Tumatandaan. Okay. Atomic Refractor, David Bing. Atomic. Kobe. Metal. And I have the red, white, and blue. Luka Pogi. Dalawa pala yung ano nyo dito. Dalawa. Silver na. May pa ako na isa. Another one. Dalawa yung binili ko nito. Parehas 9. Natin. Parehas 9 silver. Sino yan? Artist dito. Pati ito. Okay. Kanino ba? I think ito nga yung Kongsin mga binili ko na
ano, puro game use na Dirk Nowitzki. And Heavy Metal Explosion, Dirk Nowitzki. Ito na nga. Positive dito. Another Easy green. refractor. Old school. Lenny Wilkins. Pero hindi magbibigay siya na ng ganyan. Nang naka metal case. Naka magnetic eh. Bill Russell. Bill Russell. Bill Russell. Puro Bill Russell pala to Sino yan? Yan pala yan. Artist. Ron Artest na patch. Ay, tama. Sige. Ano? An artist na patch number Mutok. ito, 20 of 25. Naman, puro silver na Jokic, the MVP. All silver. Si Jokic. Nikola. Ito yung sige, okay ba? Acetate na syempre Lakers tayo. The original Iron Man, AC Green, pero dilaw siya. AC Green. Hindi ko malaman nasaan talaga ang aking Comsi purchases. Open kay hoodie to eh. Hoodie collectibles. Sino yan? Dirt. Puro dirt Yan, dito. puro RC yan. Ano daw na yan? Puro RC. Mag-start na rin ba kayo ng dirt? Meron talagang collection ako ng mga dirt. Pero kasi that time nabenta ko lahat ng autograph. Sayang. Puro rookie cards yan. Puro rookie card. Dirt na Puro bomb. Skybox. Bomb. Ito pala yung tsura ng Skybox. Puro bam, natsambahan lang, at isang Lebron, red, white, and blue, and Kobe. Natsambahan si Bam, tapos may Kobe. Hindi ko maano, bakit wala yung ano ko. Pinili ko sa Comsi Ako nakukuha Sino yan? Ano? Hindi kaya kulang pa ito? Na-receive natin. Parang kulang nga dito. Usually naman, ano yun di ba dito? Siguro mga 5 boxes, 6 boxes. Kasi wala yung sayo eh. Isa pa lang nakita ko sayo eh. May laruan pa. Grabe na yung ito. Ano yan? Clear na ano po, Hakim Olajuwon. Hindi, ano lang yan. Box, ano lang yan, topper lang yan. Hanapin mo Topper sa lang loob po ko. to? Oo. Hindi yan. Walang value yan. Okay. Damage na rin. Sino mo yung nasa loob? Okay ito. Crispin.
Sayang din sila Chris Paul na dito. Mhm. Alam mo, champion eh. Okay. Yung... Tik na. Hindi marunong magka... ito, ito Pak, tapo. Tik na. Ganda pa naman ng number, oh. Our Pinoy Pride, Jordan Clarkson, na naka-Lakers pa. 99 of 99. Kita mo ba yung number? 99 of 99. Mhm. Hindi ko Wala yan. Ano lang yan. Okay. Wala pa nga yung mga KD dito na graded. Wala na eh. Baka may kulang. Matitingnan ko nga mamaya doon sa ano. Naipit pa. Noir. Michael Cooper. Ano ba ito? Nabuksan na ba ito? Hindi pa. Nabuksan na nga pala yun. Hindi ko matandaan. May binili ba ako isang piraso lang? Electron. Parang mag-aata. Easy green ulit dito. Ayan. Isang piraso lang. Ano yan eh? Obsidian? Select po. Select. Pakita mo. Number... Silver din yan. Silver. Silver Iron na Si Iron easy Man. green. Auto. Number din siya. 78 of 199. Sinong mga ka-year niya dito? Easy green. Sino pong mga ka-year niya? Sila Byron Scott, sila Kurt Rambis, sila sa Lakers, sila Michael Cooper. Sama yan. Naalala ko yan si AC Green. Trivia lang, naalala ko nung bata pa ako. Gusto siya ni Magic Johnson sa Lakers. Expiry siya. So, hindi nila kaya ng pasweldohin kasi parang diyan yata nagsimula yung mga salary cut eh. So, parang nagpresenta yata si Magic Johnson na mag-salary cut portion of kanyang sweldo para mapapirma lang si AC Green. Tops 52. Yun ang naalala ko lang. Easy green. Ilan years ang tinagal niya sa ano dito? Matagal Lakers. din. Ilang multiple championship din. Kasama siya sa Sa Showtime. the last one dito. Sino yun? Lebron po ulit. Hoops. Puro Lebron. Sorry. Wala na? Okay. Sure ako na meron pang naiwan. Ito. Bill Sharman. Auto. Sure ako na may naiwan pa. Oops, ano ito? May laman pa. Tatlo. Wala na dyan. Wala. Ay, ito yung tinatabi Okay. ko. Tingnan natin to baka naman na nandito ang kayamanan sa isang malaking kahon na to. Tingnan natin. Ang laman nito. Uy! Ito ang tunay na unboxing. Uy! Diba? K-Swiss, old school, boy, old school K-Swiss shoes. Tcharan! Alright. Doon sa mga hindi makarelate, search nyo na lang. Tiging! Alright. K-Swiss. Okay. That's it.